So next is reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. So ito yung pamaraan ng tao dumipensa na pigilin or supilin ang tinatawag na pang-atake sa kanya. So ang requirement dito ay reasonable, meaning to say makatarungan na pangangailangan na gawin ang isang pamaraan. So there are two types of necessity. So una, yung tinatawag na course of action. Kailangang gawin ang isang act. Or pangalawa, yung tinatawag na means employed, pamaraan, na dapat ang mga ito ay reasonable, makatarungan. So, what does it mean pag reasonable means? There are factors to determine whether meron bang tinatawag na reasonable means. Una, there is the presence of imminent danger. So, pag sinabing imminent danger, sabi na natin, that is impending to happen, about to happen. Pangalawa, impelled by instinct of self-preservation. Ang tao ay napilitang gawin ang isang bagay. Ang pinaka dahilan ay yung tinatawag na instinct, yung tinatawag na nature ng tao, ang tinatawag na self-preservation. Kung nakita niyo mga pusa, kung hinahabol yan ng aso, pag nandun na siya sa isang lugar na wala na siya matakbuhan, ang gagawin niyan ay makipaglaban. Yun ang tinatawag natin na instinct of self-preservation. So, gawin ang mga bagay-bagay na pilitan siyang gawin ito para ma-preserve ang kanyang sarili. Next is nature and quality of weapon used by the accused as against the weapon of the aggression. So, ang ginamit ng taong dumipensa, ang nature at ang quality na ginamit niya na weapon, panlaban sa umatake. So, ikumpara ito sa weapon ng aggression. Although, we are not talking of mathematical equation dito. Pero somehow, depende sa situation, no? Pero kung may situation, halimbawa, kung ang attacker ay gumamit ng blade sa pag-atake, and then ang ginamit ng pandepensa ay baril, grabe naman yun. So, napaka layo ng ginamit na pandepensa. So, hindi natin matawag yun na reasonable necessity of the means employed. Next is emergency defender has been exposed to. There is an emergency, meaning to say, meron tinatawag na mabilisan na dapat gawin. Kasi pag sinabing emergency, mabilisang i-desisyon ang isang bagay, i-decide ang isang bagay. So, nakakatarantang situation to, no? So, there is an emergency that the defender has been exposed to. And of course, the size and or physical character of the aggressor as against the accused and other circumstances. So, ito yung laki, no? O yung mga physical na characteristic ng umatake kumpara sa taong inatake. So, halimbawa, kahit na wala siyang baril na dala, pero napakalaking mama at saka expert sa martial arts, at ang dala ng akusado or ng taong dumipensa sa loob ng isang kwarto ay baril, pwede niyang gamitin yon kasi ang kanyang attacker, ang aggressor ay of such size and physical character
na hindi niya pwedeng tumbasan. So, ang memory aid natin ay fines. So, balikan lang natin, presence of imminent danger for P. And then I, impelled by instinct of self-preservation. And N, the nature and quality of the weapon used by the accused as against the weapon of the aggression. And E, there is an emergency. Yun yung kailangan gawin, no? An emergency that the defender has been exposed to, and the size and or physical character of the aggressor as against the accused and other circumstances. So that's about the reasonable necessity of the means employed. Dito tayo sa rule in the interpretation of whether there is reasonable necessity. So una, liberally interpreted in favor of law-abiding citizen. So, ang pag-interpret ito, pag sinabing liberally interpreted, ang ibig sabihin nito, hindi siya stricto sa pag-interpret. Ang pag-interpret nito kung meron bang makatarungang kailangang ginawa na or gawin isang bagay, ay ito ay bigyan ng pabor, no? Sa mga taong masunurin sa batas. Pero pag ang isang tao sa barangay, for example, ay basagulero, every now and then involved siya sa mga away, so it may not be interpreted in his favor. So pangalawa, perfect equality of the weapon is not required. So, yung sabi natin kanina, hindi kailangan na mathematical equivalent ang ginamit na lakas na pang supil sa atake. No? So, halimbawa, sabi natin, kahit na baril ang ginamit niya, ang kalaban ay hindi gumamit ng baril, pero malaking mama, expert sa martial arts, saka nasa isang kwarto lang sila, ang paggamit ng baril doon ay reasonable. So, hindi siya required, no, na perfect equality of weapon. Material commensurability between the attacker and the defender is not required. Meaning to say, ganun lang din sa sinasabi natin na example, na kung gumamit siya ng kamao, gumamit din ka din ng kamao. Hindi kailangan. So, kung wala kang alam sa pakipaglaban, gamit ang kamao, so, sigurado, dihado ka. Especially kung ang kalaban, ang attacker ay magaling sa martial arts. Next is, rational equivalent is not enough. So, hindi natin mabigyan talaga ng pinaka-fix, no, na timbang sa ginawa ng attacker at saka defender. So, that is how reasonable necessity is to be interpreted. Balikan lang natin. Liberally interpreted in favor of law-abiding citizen. Pabor siya sa mga masunurin sa batas. And then, perfect equality of weapon, not required. Ngunit ginamit ng attacker at saka usado, hindi kailangan na equal. Material commensurability between the attacker and defender, not required. So, yung physical nila, meron ba, commensurate ba o equal ba ang laki ng attacker at saka defender, hindi kailangan. At saka rational equivalent is not enough.